Hi guys! Alam nyo ba na mayroon tayong grape farm dito sa Arnido, Bulinaw, Pangasinan. Dito yan matatagpuan sa Arnido, Bulinaw, Pangasinan. Tara, pasyal ko kayo. Mapapansin niyo, mayroon na iba't ibang variety. Mga ganito, yung may mga maliliit. Tapos doon sa pinaka likod, meron doong malalaki. Pero nung nakaraan daw, ito pinapa-practice lang ito nung nakaraan. Pero ngayon, hindi pa muna. Ayan, kasi mapapansin nyo, maliliit pa sila. Pero doon sa likod, ayan, mayroon doon may mga malalaking variety. Tara, ikot pa tayo. Dito kasi, konti lang yung mga kuha niya. Ito, mga maliliit siya. Pero ikutin natin hanggang doon sa pinakalikod. Kung pupunta tayo dito, magmula sa bayan ng Bulinaw, 10 minutes lang siya mula sa bayan ng Bulinaw. Ito naman yung medyo malalaking variety niya. Ayan. Ganito siya. Ayan. Ayan. Libre na kuantin na. Wag lang mag-picture. Ito. Ayan. So, ito nandun o. Meron dun. Tignan natin. Ayan. Kita nyo guys. Ayan. Kahit pa dito may mga supot pa dito guys. Binabalutan nila para hindi basta-basta pasukan ng insekto, hindi basta-basta madami. Ayan. Tapat tayo doon guys sa pinakalikod. Ayan, pag green pa guys, ganito pa yung tsura niya. Ayan. Sisimula pa lang itong mga to. Doon sa pinakalikod. Papansin niyo. Ayan, may mga supot pa siya. So, sa mga gustong magpunta dito, mamasyal, magpicture, ayan, minsan may pinapatikim silang grapes. Pero sa ngayon, sarado muna for maintenance nila. Bali ngayon is nakiusap lang ako na pumasok. Ayun, pinayagan naman nila. So tara, ito tayo. Dito lang yan guys sa Arnido, dito sa Bulinaw, Pangasinan. So hindi lang Bagyo ang mayroong ang mayroong grapes. Kahit dito sa Bulinaw meron na din. Maluwang din siya guys. Maluwang. Tapos may water supply na rin dito para kung sakaling magdidilig sila, ayan, hindi sila mahirapan. Tapos may hose na din para yung hose pa ikot-ikot na lang. So yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. At kung gusto rin yung mamasyal dito, pasyal lang kayo dito.